nagkimas ng sim ng kakabsat. Apo, nagkimas ng sim ng kakabsat. Pwede na to, hangoy na natin. Kimas ng George. May kain kakabsat, man tayo. Kain na po tayo, pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O, may kain kakabsat. Inasimang takway sa Ilocano, daludal. Ang po na yan. Simnan. Kimas ng George. Naspa ka, George. Siyempre, unang subo para sa inyo. Ngayon. Ay na. Ulo. Ay na. Ay, habang. Thank you, Lord.
Lord, maraming salamat ulit dito sa blessing. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.